loves, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ako po ay magbibigay ng tigwa 100 sa mga fans ni Idol LJ. So ayan guys, nagpadala siya sa akin kanina ng top 5 po at ipamimigay po natin yan sa mga fans niya dito. So ayan guys, abangan nyo at pupunta na ako doon, ipamigay ko na. Ang iba po ay isisend ko na lang sa kanilang mga Gcash. So ayan, abangan nyo guys. So ayan guys, bababa na ako. Pupuntahan ko yung kumari ko. Ayan. So ayan guys, aakyat na ako dito. Dito po sila sa may bandang ilog. Charis. So ayan po yung hagdan, papunta sa taas. Ayan guys, dapat talaga humawak tayo kasi so papakita ko sa inyo dito yung ilog. Ayan, ilog yan guys. So akit na tayo. Ayan guys, akit na tayo. Tao po! May tao ba dito? Wala daw tao guys. Ayan, akit tayo kasi nga mamimigay tayo ng tigwa 100 pesos. So, ayan, nandito yung bibigyan natin. So, ayan, nandito yung yung bibigyan ko ng 100. So, ibibigyan ko na siya yung wallet natin. Ayan, puno. What naman? So, ayan, titignan natin. Tanon mo nga. Ang tagal naman, hindi ko makulam. Ayan guys, pang ulam niya daw. So ayan, kikita nyo. Kikita nyo. So ayan guys, bibigyan ko na para baka sabihin nyo hindi legit to ha. Ayan 100 pesos yan. Ayan. Ano masasabi mo dyan sa 100? Maraming salamat. Salamat po Idol LJ. Ayan. Ayan, sobrang tungtuwa niya kanina pag sabi ko may 100 siya. Pambili niya daw yan ulam guys. Kaya ayan. So ayan guys, ito nga po pala yung mga nasendan ko ng 100 Gcash from Idol LJ Satterfield. So ayan guys, isa po ito sa mga nabigyan ng 100 cash from Idol LG. And ayan pa, tuwang-tuwa po talaga siya guys. So ayan guys, kahit maliit na bagay ay na-appreciate niya po talaga. So ayan si Idol LG. And ayan guys, minsan po na video call namin siya sa GC. Ayan, sobrang legit po talaga, sobrang bait niya. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe my YouTube channel LJ Satterfield. Ayan guys, may solid fans din kami. Ayan, may group solid fans din kami guys. So ayan, sa mga legit lang po. So ayan guys, hanggang dito na lang po magtatapos ang ating vlog. Bye!